Paps, today's video naman, ito naman yung LED strobe light naman natin na binili din. Yung price nito, meron itong tig 7,000, meron din itong 5,000 plus. So ito yung 5,000 plus na nabili ko sa Shopee. Okay, tignan natin. Yung kaibigan ko kasi mayroon siyang ganito nainggit ako. Kaya bumili rin ako. Hinahanap ko lang sa Shopee. Checkin natin. Maganda rin to. Sobrang ganda. So ito yung kasama niya. Meron siyang kasamang power cord. Tapos ulit. Yan. So ganyan siya. Ito yung front page niya. Para siyang siya, clear siya na meron siyang parang hard plastic na parang salamin. Yung clear tapos sa likod yung mga beads. Marami itong mga beads na yan. Hindi ko alam kung ilan to. Pero to 1,000 watts strobe to. Ito sa side, ayan nakalagay. Ayan, baliktad Atomic LED Strobe. Atomic LED Strobe. Ayan, ang tatak niya atomic. Sa likod, ayan, DJ Starlight. Ito siguro yung brand nito. Ito yung brand siguro. DJ Starlight. Sino kaya si DJ Starlight? So, ito yung input ng power supply, power cord, tapos DMX in and DMX out. Tapos ito yung control panel niya. Tapos meron din siyang blower. Yung body niya, yun, hindi siya plastic. Bakal siya, So ito pwede nyo isabit din. Meron siyang sabitan dito. Or pwede rin itong nakastand din. Nagakanyan. Diba? So try natin Lagyan natin itong power cord dito. D017 D017 siya nag-display. Ginamit na pala namin ito ng isang araw.
other, tsaka auto. Yan. Tingnan natin yung auto niya. Oh, ganda. Wow. Ganyan siya. Yan. Nakikita niyo ba? Iba-ibang kulay. Red, blue, yellow, pink. Ganyan siya. Ganyan siya. Ayan. Isa naman. Sound. Ito. Sumusunod sa sounds na. Wait. Lakas. Pag pumalakpak ka. Yan, ganun. Ang ganda. Pag disco. Para siyang ano. Ito dito. Para siyang equalization bar. Boom, boom, boom. Ang ganda. Ito naman. Stop. Ito white lang. Yung pinaka-white na yun. White. Pure white. Ang ganda. Pang backdrop pa yan. Isa na lang lalagay natin. Sobrang liwanag nito. Mga photographer tsaka videographer gusto nila ito. Then, kasi so yun mga pops, sobrang ganda nito, itong strobe lights na atomic led strobe light ni DJ Starlight. Ayan. So ganito siya kalaki. Kung yung kamay ko, mga ano siya, 2 dangkal sa kamay ko. So, yun mga paps, sana nagustuhan nyo yung video natin ngayon. So, hanggang sa muli, meron ulit tayong i-video naman natin. Wireless microphone naman. Bye-bye.